easy recipe na naman tayo today. Meron akong garlic, minced garlic, pork belly, marinated na siya, gabi or taro, tsaka red bean sauce. Antayin lang natin siyang mag-brown, golden brown. Lagay na natin yung ating meat. Takpan natin sila. Habang nakasalang yung aking meat, smash ko itong red bean cubes. Tapos lagyan natin ng hot water. Ngayon naman, ito na yung ating red bean sauce. Sasalain natin siya para hindi masama yung buo-buo. Natin siyang tatagal ng hot water. Ngayon, antayin natin yung ating meat. Okay, luto na yung ating meat. Ngayon, ilalagay na natin yung ating gabi or taro.
maluto yung ating gabi. At medyo sticky na yung ating sauce. Mamaya ismash ko yung ibang gabi para mas sticky. Pampasticky ng sauce. Okay, ready na. Ayun, smash natin yung ibang gabi para pampalapot siya ng sauce. Huwag naman smash lahat. Happy eating! Enjoy! Habang mainit pa. Hope you like our videos. Please like, share, subscribe, and bell all notifications.